Okay guys, today we're gonna unbox my mom's orchids. Let's see. We should open it. Huh? Let's see what's inside. Let's see what. Oh my goodness. These leaves, these strap leaves are Vendas. Oh, these are. So, nag-unbox kita sa atin ng orchids. Ang order ko are Vanda, strap leaf Vanda. Medyo na-dehydrate siya gamay for 1 week nga shipment. So, naman siya ang buong flower niya. And then, nadamo kita sang strap leaf. Ari siya, mga Cattleya. So, damo ang iyang saha. These are Cattleya nga blooming size. And Vandas nga blooming size means dali na lang sila magbulak. Mga 1 to 3 months magbulak na sila. So, ari pang isa Cattleya. Healthy sila Japon. Need lang nila karon sa bunyagan. So, puro banda. Karon guro, may mga dendrobiums man mga gin-order. So, let's see karon. May mga dendrobiums.